Ini aja. Aja ya. Frame. Aja frame. Reno. Reno. Trail. Trail. Kaya, trail. Oras. Lusutso. Sa malpas. Lusutso pa lang. Sa oras. Sa oras na. Tayo magkita. Hindi kasi yung yun na nga eh, mag-ano ng anak ko, wala bang ito? Yung anak ko magkikita kayo doon naman sa 7-Eleven. Sa 7-Eleven kayo magkikita ng anak ko. Oo, saan ba? Sa panel ko? Sige, iti-text na lang kita pag nandoon na siya. Sige, tatawagan ko siya. Nanti saya last. Si Senior. Panel ko di jay laminos. Bayad. Nakalive ka? Video. Video? Ano ba ka? Video ko. Buka YouTube ko ato, YouTube. Ay, YouTube channel. Punta YouTube mo ulit, alis subscribe pa di YouTube ko. I-type mo lang di YouTube, buds sana ko na. wala malilipapan. Tapos click mo di subscribe. Buya mo di buat diyan.